So, what's up mga idol? Gagambino. So, test fight na naman tayo mga boss. Testing tayo ng mga gagamba natin. So, kampihan tayo mga idol Kampihan tayo. Let's go. So, game tayo mga idol. Ito. Meron side. So, itim. Wala side. Itim din. So, parehas tigre to mga idol. Pinagkaiba lang nila. Yung sa meron side natin mga idol, medyo mas bata na konti yan. So, brought to you by G-Load natin mga idol, no? So, testing natin ulit. So, para masatisfied talaga tayo sa laruan ng timpla nating gamot mga boss. So, idol, nagbago ka ba ng sangkap? No, idol. So, same pa rin, no? So, mag 4 years na to na load. Wala nga akong binabago mga idol, no? May dinagdag lang siguro ako. Pero ito at ito pa rin naman yung laruan niya. So, yung laruan niya mga idol, gigil. So, let's go. Ito yung nakita sa Facebook natin, idol. Yung bandang meron, yung medyo malambot-lambot yan. Batang gagamba yan. Itong wala naman, kunat talaga. So, we'll see mga bossing. So, nakita nyo na yung galaw ng wala. Ito naman yung meron. Ito yung galaw ng meron. Makapit talaga siya. So, boss, semi ba yan? Hindi, idol. Hindi pa to semi bossing, no? So, ito talaga yung galaw ng gagamba natin. Mabagal talaga siya gumalaw, pero pagdating sa stick, mabilis siya mga boss. So, tingnan natin kung mabilis talaga siya pagdating sa stick. So, game. Meron wala mga bossing. Pag nakapili na kayo, nako, nakatulog yung wala. Yan, nagising na. Bubuka si meron, bubuka din si wala. Kumagat si wala, mga idol. Patama ni wala yon. Gumanti si meron mga bossing, gumanti si meron. Nako, nalaglag si meron mga bossing. Isang puntos tayo sa bandang wala mga boss Si meron po yung nalaglag mga idol. Nalaglag si meron. So, balik natin si meron sa taas. Nako, medyo gigil si meron mga idol. Nagbibitaw ng sapot. Si wala naman. Parang mas napuruan si wala mga idol Patakbong bitaw ni wala yun mga bossing. Nakascore siya pero parang siya yung tumakbo, no? So, bitaw natin si wala mga idol. Kagat ni meron. Bang. Hinabol ni meron mga idol. Hinabol ni meron. Poke. Yun na. Nalaglag na naman si wala mga bossing. So, isang puntos sa ating bandang meron. So, parehas na mga idol. Nakaisa-isa na. Ginawa ko, nilagay ko sa stick mga idol kasi medyo lumalabas na yung sinyalis nila mga bossing. Parehas na silang wasakan dito. So, game tayo. Si wala itong nandito sa bandang meron side. Yung makapal, si wala. Yung payat, si meron. So, let's go mga idol. Bibigay pa kaya ng magandang diinan to. Yan na. Bitaw-bitaw na ng sapot. Umagat si meron mga boss. Sino na meron? Yun lang mga idol Pag picture ko mga idol, napindot ko yung post. So, ito yung resume niya mga idol sa baba. Ito yung resume niya mga bossing. Nahuli ni meron si wala. Nahuli ni meron. Buhay bitaw ng sapot mga bossing. So, as expected mga boss, wasak-wasak na si wala. Bali-bali yung mga paa niya. Si meron, tinesting ko lang to mga idol kasi malambot na gagamba tong meron na to. Bata pa to. So, tinesting ko sa makunat. So, yun lang mga boss. Sana na-enjoy nyo yung test fight natin ngayon. So, next ulit.